Good evening, this is News.PH, but it's not politics as usual. I'm Hontiveros. Will end the long oppression of barangays by rebel terrorists who kill without qualms even their own. Sa mga lalawigang sakop ng 7th Division, nakikibaka sa kalaban si Jovito Palparan. Hindi siya aatras. Hindi siya aatras hanggang makawala sa gabi ng kilabot ang mga pamayanan at makaahon sa bukang liwayway ng hustisya at kalayaan. In this first half of the show, we will be speaking to the mothers of two missing University of the Philippines students. We have Linda Cadapan and Concepcion Empeño. Linda is the mother of Sherlyn Cadapan and Concepcion, the mother of Karen Empeño. Good evening, ma'am. Mrs. Cadapan and Mrs. Empeño, thank you very much for being with us tonight. Let's begin first with, kanina po ang pinakita po natin is si former President Gloria Arroyo sa kanyang SONA noong 2006. Doon niya kasi pinarangalan si General Jovito Palparan. Yes. At that time, that was July 2006. This was about a month after your daughters disappeared. Yes po. Correct? Oo. So, pinapanood niyo yon, yung SONA na yon at that Yes time. po. Ano yung pakiramdam po ninyo, ma'am? Mrs. Empeño, kayo po muna. Ngayon po. At that time, nung napanood niyo yung SONA na yun. Yun nga, pinarangalan pa si Jovito Palparan sa mga ginagawa niyang pandurukot, pagpatay. So, nagagalit po kami. At that time, in July 2006, Yes, sa SONA po. Nag-attend po ako noon. Aha. Nasa kalsada kami. Okay. But you had already, by then, accused General Palparan of involvement in the disappearance of your Yes, daughter. madam. At that time po, Mrs. Cadapan, ano po yung pakiramdam nyo nung narinig nyo yun? Nasa stage kasi yun ng filing namin ng habeas corpus. So, isa sa mga respondents na doon ay si Retired General Palparan. Aha, okay. So, nung narinig po ninyo yung speech ni Pangulong Arroyo, ano po yung pakiramdam ninyo? Doon nakikita ko na yung kagawaan ng pagdukot sa aking anak ay it's an order from the President going to Retired Palparan. Can you tell us the story again? What happened at that time? The time of abduction. Yes. So, wala po akong masyadong doon kasi ang nalaman ko lang po na a day after the abduction, I received a text message from one of the UP students, Karen's friend. And after that, he told me, sabi niya, Nanay, mag-load ka loadan mo yung cellphone mo at mag-usap tayo. Ano po ang aming maitutulong, sabi niya. Sabi ko, bakit? Anong tulong? Tapos sabi, parang ito na nga, kinikilabutan ako. Sabi ko, anong tulong? Kay Karen po may nangyari. Kaya sinunod ko po yung friend, yung sabi ko nga a day after, sinunod ko siya. Tapos iba na ang pakiramdam ko. Nanginginig, umiiyak. Malayo ang aking isip po, nasa malayo. Okay. So, tinawagan niyo siya? Yes po. How did he tell you? Yung sabi niya, Nanay, basta tawagan mo itong cellphone number na ito. Yung pala, sa Karapatan na po. Yun na po ang simula ng kontak ko sa Karapatan. Pero yung week na yon hindi
pa rin ako nakarating ng Hagonoy, Bulacan, si Nanay Linda at saka yung anak kong si Oscar Empeño Jr. ang nakasama sa Bulacan. Kaya hindi ko po narating yung Hagonoy, Bulacan. Okay. It's been 8 years. Yes, sorry, Yes go po. ahead, ma'am. So, Saturday na ako nakarating sa sa office ng Karapatan na po ako. So, hindi ko narating yung Bulacan. Sila Okay. Nanay Linda na lang po ang Okay. Mrs. Kadapan, ano po yung kwento ninyo? What happened? Nabalitaan ko yung incident, somebody na dumating sa bahay, sinabi sa akin na mayroong nangyari sa aking anak. Mga 4 o'clock ng 27, 26 sila dinukot. In-inform ako na may nangyari, nadukot sila at ang tinuturo na nila doon, mga militar, at in-describe na sa akin na yung mga dumukot ay madaling araw ginawa between 2 o'clock to 3 o'clock na pinapalabas sila doon sa bahay ng magsasaka kung saan sila natulog. Ngunit itinatakot ang may-ari ng bahay na lumabas kayo, palabasin nyo, kung hindi babarilin kayo. So ang nangyari doon, pumasok sila sa bahay, kinaladkad palabas yung anak ko. Nagsisigaw At siya. si Karen, no? Sila yung magkasama. Kinaladkad. So, nagsisigaw yung anak ko, nanghihingi ng tulong. Ang ginawa ay sinuntok, sinikmuraan, at tinali na, hagtied, tali sa likod ng straw, at blindfolded na siya. That account nanggaling sa aming eyewitness sa incident na yon, isang bata na 14 years old, may mag-ama kasing sumisilip sa bintana. Ngunit na-notice nila, pinababa nila, tinali yung ama, i-blindfold din, pinadapa doon sa kalsada, inapakan ng yung ama ng isang boots ng isang lalaki doon. Ang nakakita yung 14-year-old na anak, na siya ngayon ang nagsalaysay sa amin sa kanyang mga nakita. Dahil naman yun ay yung anak ko na patahimik na nung nasikmuraan, bumaba naman ang kanilang farmer guide, Manuel Merino, na nakatulog sa isang bahay, na sana tutulong din, pero pinalo na rin ng barel at yun ay hagtied na rin at yun ay kinaladkad. Habang naman yung Karen Empeño ay kinaladkad din palabas sa bahay na yon, tinanggal ang t-shirt at ginamit na pang-piring. Napakabilis daw isinagawa yun. Isinakay sila sa jeep, umalis na yung sasakyan na Sino yun. daw yung kumuha sa kanila? Ayon din sa aming eyewitness na bata, naririnig pa niya nagtatawag ng sir, ganon. So, nakikita niya complete uniform ng military. Ang iba naman nakakaswal at may dalang Civilian, mahahabang baril. Long arms, okay. Napansin ba nila yung mga, kasi yung mga sundalo, mga opisyal pala, may mga pangalan eh. Wala sa nabasa. Wala. Or hindi lang siguro makita. Hindi lang niya siguro napansin. Pero ang doon, that time, under na sa curfew, ang Hagonoy, Bulacan yung lugar. Curfew? Yes, from May curfew. 10 o'clock in the evening up to, I think it's 4 o'clock ng umaga. So, walang gumagala doon. Okay. So, and then after that, ang narinig nyo na lang is first, a few months after that, palipat-lipat lang sila ng kampo. Ganun ba yun? Sa account naman ng amin isang witness doon, Raymond Manalo, kung saan sila yung magkakasama sa detention cell, sa paglipat-lipat sa mga detachment, magkasama-kasama na sila. Were any charges filed against them, your two daughters? Meron po, nung first sa Court of Appeals, yung writ of habeas No, I'm corpus. sorry. Any charges filed against your daughters? Wala. Wala. Kasi pag inaaresto or kinukuha, Opo. Wala. dapat Kami kasi ang may nag-file charges. Kayo ng yung charges nag-file. against So, Pagparan. wala kayo. Ngayon, ang kahapon, nung na-aresto si Gerald Palparan, ang binanggit daw niya, mga Amazona kasi.
Opo. Ang tawag sa mga anak ninyo, Amazona. Oo nga po. Yun nga po, todo tanggi siya. Hindi ko naman napanood ang kanyang interview. Pero yung anak ko nasa UP, sabi niya, Mama, napanood ko ang interview ni Palparan, ginigiit na wala siyang kinalaman doon. Todo denial siya, todo tanggi. Kaya sabi niya, kung sabi niya hindi kilala sila Karen at Sherlyn, ipalabas mo ngayon. Sabi niya, ilabas niya yung sinasabi niyang Amazona. Para ma-identify namin. Kung sakaling mga anak namin yon, sige, pagdusahan nila kung buhay pa sila. Pagdusahan sa korte kung ano man ang magiging decision ng court. Yeah. Oo. Ilabas. Buhay o patay. Kailangan namin sila. Karen was studying at the time. Yes po. How old was she? 26? 29? 22 years old po. 22 years Yes. old at the time that she disappeared. She was what was she majoring in at that time? Sociology. Sociology. Yes. Okay. Were you aware that she was, apparently daw on an immersion program at that time? Hindi po. So I hindi niyo alam. never thought that Karen is involved or was involved in that. Pero aware po ako na aktivista ang anak ko. Aktivista meaning sumasama sa Opo, rally? sa mga rally. Anong klaseng rally? Yung mga rally, nakita ko ang first picture niya being an activist doon sa House Erap. Okay. Opo, Okay. yun And then po. sumama siya sa mga anti-Gloria rallies, ganon. Yes. Would you know kung naging miyembro siya ng mga student or other organizations? Member po siya ng League of Filipino Students. LFS. Yes po. Okay. At saka sa Stand Up, yung Praxis, samahan ng mga Sambalenya ng UP. Yun po ang kanyang... Zambalenya dahil tiga Zambales Zambales. po. Masinloc, Zambales Yes po kayo. po. Okay. So, but did she ever, kapag umuwi siya sa Masinloc, sa inyo, sa bahay ninyo, pag nagkikwento po siya, meron ba siyang, parang may nahalata ba kayo na talagang aktivista yung anak ko or ito yung involvement niya, yung mga ganon? Ang ano po, naririnig ko lang, nag-uusap silang magkapatid na lalaki tsaka yung mister ko. Kasi iisa ang pananaw ng tatlo na yun. Kasi marami na siyang nabasa, maraming books ang mister ko, yung papa niya. Talagang medyo naka-inspired sa kanya yung mga nababasang aklat. Okay. At saka masyadong naging sensitibo si Karen sa mga problema na kinakaharap ng ating bayan. Lalo na yung graft and corruption at saka yung disparity ng mahihirap sa mayayaman. Yun po ang naging advocacy ni Karen. Tulungan ang masa. Okay. Mrs. Kadapan, si Sherlyn po naman was how old at the time of the disappearance? Ano na siya? 29 years old na siya. 29. So she was no longer a student or she was a Student siya. Kaya lang hindi siya enrolled last time. Yung pinapalabas ni Palparan na hindi sila UP student, that is, inibase niya doon sa survey nila sa record ng UP Los Baños. Wherein hindi naman talaga nag-aral doon yung aming mga anak dahil sila ay nasa UP Diliman. UP Diliman, okay. Oo. So what, she was a fourth year, ano. But at 29 years old, that's quite, ba't tumagal siya sa school? Late talaga siya because of the financial handicap sa aming pamilya na delayed siyang nag-aaral at saka ganon ang reason doon. Isa lamang kaming mga mahihirap ng ganon at saka sabay kasi kami nagpapaaral din sa isang anak namin. Dalawa sila sa UP Diliman that time. So before siya nag-enroll, may nag-aaral kami sa UP Iloilo na lumipat dyan sa UP Diliman, kaya nagsabay na sila. I don't know if you heard that interview of General Palparan yesterday. Ang tawag sa mga anak na nga ninyo ay Amazona raw. Na-imagine mo ba si Sherlyn na Amazona? Amazona po ba anak nyo? Wala naman akong nakikita sa kanya kung ano, except ng election time. Uuwi siya, may dala siya mga stickers ng Gabriela, Bayan Muna, didikit-dikit sa mga jeep, ng ganon. Pero yung mga activity ng Amazona, aywan ko kung anong rini-refer niya ng mga activity ng mga Amazona. Ngunit sa atin naman batas,
Pinirmahan naman nila yun yung karel. Nakalagay naman doon, kung iyan naman ay palagay natin na yung mga Amazona, hindi nila dapat dudukutin at ilayo sa aming mga pamilya na inkomunikado hanggang at this very moment na Okay. They disappeared June 2006. Yes, 2006. How many days before their disappearance did you last talk to your daughter? Sa amin, Pasko ng 2005, hanggang New Year, nasa amin siya. And then, lagi kasi siya namamalagi sa Diliman. Nagkakaroon siya ng tutorial sa mga private families. Kaya, nakakatulong din yun sa kanyang kapatid doon. So, the last time you saw her was January 2006. At tinatarabaho na namin, pati rin sa kanya na mag-re-enroll siya sa College of Human Kinetics. Okay. Nakausap ko na yung dean, nakausap ko na yung registrar. Okay, we'll take a break, but we're going to go back. We're still going to continue this discussion with Mrs. Empeño and Mrs. Cadapan. News.PH will be right back. Kung sino man yung responsible sa ano nila, sa amin lang kinakarga dahil trupa ko ang nandoon sa paligid at the time at ako pa mismo yung commander ng buong region at the time ng army. So, very convenient na ikarga nila sa akin. But as to who abducted them, if they were abducted, kasi yung report sa amin noon na ang mga na-abduct doon, ang mga nawala, sabi ng mga tao doon, hindi naman nila kilala yung Sherlyn at saka sino isa? Hindi nila kilala yung dalawang pangalan ng babae, pero kilala nila yung mga alias noon, yung Katanya at saka limutan ko na yung isa. Dalawang Amazona. Kilala ng mga tao na nandun sa paligid. At magkatagal na sila doon. Welcome back. You're still watching News.PH. I'm Pia Hontiveros. Still with us, Mrs. Linda Cadapan, the mother of Sherlyn Cadapan, and Mrs. Concepcion Empeño, the mother of Karen Empeño. These two young women disappeared in June 2006, and Mrs. Cadapan and Mrs. Empeño believe that it was General Jovito Palparan who was behind their disappearances. Why do you say that? Kasi po, according to our witnesses, Raymond Manalo specifically, na nakasama nila si Karen at Sherlyn for 18 months. 18 months? 18 months. Okay. Palipat-lipat sa different camps or detachment ng mga militar. At meron ngang dinala pa raw sila sa Zambales. A beach house owned by a retired or a caretaker, retired military. Okay. Nag-stay sila doon. Kailan lumitaw si Raymond Manalo? 2007. 2007. So, but he said, buhay pa sila hanggang December 2008. Opo. Yes, that is according naman doon sa, may nakausap akong isang rebel returnee, nakatira siya sa Camp Crami. Kinonfirm niya sa akin, last time na nagpangita sila ay 2008 na mismo, kinakausap, dinadala sila doon ng mga militar. Saan? Sa Crami? Yung rebel returnee nakatira sa Crami. daw Pero sila dinala siya sa Sapang, Bulacan, I think San Miguel, na oras ng gabi at pinakakausap si Sherlyn. Twice daw siyang dinala doon, confirming sa akin na 2008 yung time 2008? Yes. What month in 2008? Ang tanong ko sa kanya parang nasa, cannot remember, last quarter of... Last quarter 2008. So, according to your witnesses, they were last seen alive at least until last quarter of 2008. So, my question kanina was, so what is your... Siyempre, kapag humarap po tayo sa korte, you want to prove that somebody had something to do with the disappearance of your daughter. You have to prove, you have to present a witness who will say that this man, Palparan, was the one who ordered the abduction and... of Karen. Yes. Opo. Yes, ma'am. Ganito yun, Mami. Mayroon kaming pagkakataon na pumasok kami sa headquarter ng Bataan.
Bataan. Opo, Okay. pumunta kami doon, pero yung Army headquarters Army, sa Bataan. yes. Ang Army headquarters sa Bataan, sakop yon ng 7th 7th Infantry Infantry Division. opo. Okay. Ang CO doon ay si Colonel Felipe Anotado. Siya yung kinasuhan, ano? Opo. So, parang hindi kami inalaw na pero nag-insist kami. So, we were allowed na pumasok sa kampo. Doon sa isang kubo nila, in-entertain kami by isang militar din na pangalan Segundo Mitran. When was this again, ma'am? I'm sorry, when? I think 2007 na. 2007. I cannot recall na yung mga Okay. dates na yun. So, nandun kami sa process of interview. Bakit may nangyayaring ganito? Actually daw, it's coming from the President. Ang order coming from the President, papasa din sa kung sinong in charge din. So, 7th Infantry Division was, ang in charge doon ay si Jovito Palparan. And then, that Jovito Palparan will also give orders sa mga tauhan. So, ang maituturo namin talaga, siya ang utak doon because sinusunod niya ang order sa taas. At yan ang ipipresent nyo sa korte. Na-present na po namin. No, what I mean is, because when you have to prove your case, Yes. you have to show na there has to be eyewitness testimony na siya talaga yung nag-order. Ganon? Hindi yan, ma'am, ganun eh. There's no eyewitness na magsasabi na Wala. siya ang nag-order. But it is the function na from the top, from the President going to the... Parang chain of command, Yes, ano? yes. Oo. Okay. Nobody will say na magtuturo na narinig ko, inorderan ni Palparan na yung ganun. Never Walang po ganon, mangyayaring ganun. Oo. Okay. In fact, ang sabi nga ay, through text lang daw. Wala nga daw lapis sila doon na masusulatan eh. Through text lang yung mga messages eh. That So is, there was a text message? no, that None. happens from the court nung tinatanong sila ng aming attorney na papakita nila ang records kung ano man ang mga, bakit yung mga tauhan na yun, bakit idinukot na hindi naman kilala nila yung mga dalawang bata na yun. Okay. So you have no testimony, no witnesses who will be specific and say exactly how General Palparan was involved in the disappearance of your daughters? Wala naman po. Wala. Did your lawyers, what did your lawyers tell you? Malakas pa rin ang kaso against Palparan? Yes Based po. on that, based on dahil Based siya on ang this chain siya of ang command. chain. Yan ang sabi ng mga abogado niyo. At saka with the ni Raymond, yung testimony of Raymond Manalo. We will end the long oppression of barangays by rebel terrorists who kill without qualms even their own. Sa mga lalawigang sakop ng 7th Division, nakikibaka sa kalaban si Jovito Palparan. Your daughters disappeared. Yes po. Correct? Oo. So, pinapanood niyo yon, yung SONA na yon at Yes that time. Ano yung pakiramdam po ninyo, ma'am? Mrs. Empeño, kayo po muna. Ngayon po, At that time, nung at napanood that niyo yung SONA time, na yon. yun nga, pinarangalan pa si Jovito Palparan sa mga ginagawa niyang pandurukot, pagpatay. So, nagagalit po kami. At that time, in July 2006, Yes, sa SONA po. Nag-attend po ako noon. Aha. Nasa kalsada kami. Okay. But you had already, by then, accused General Palparan for students. We have Linda Cadapan and Concepcion Empeño. Linda is the mother of Sherlyn Cadapan, and Concepcion, the mother of Karen Empeño. Good evening, ma'am. Mrs. Cadapan and Mrs. Empeño, thank you very much for being with us tonight. Let's begin first with, kanina po ang pinakita po natin is si former President Gloria Arroyo sa kanyang SONA noong 2006. Doon niya kasi pinarangalan si General Jovito Palparan. Yes po. At that time, that was July 2006. This was about a month after
Hindi siya aatras. Hindi siya aatras hanggang makawala sa gabi ng kilabot ang mga pamayanan at makaahon sa bukang liwayway ng hustisya at kalayaan. In this first half of the show, we will be speaking to the mothers of two missing University of the Philippines. Good evening, this is News.PH, but it's not politics as usual. I'm Hontiveros.